na take advantage o baka may mga listener tayo na may mga kakilala kayo na may mga problema sa kalusugan, encourage nyo po na by tomorrow, take advantage sila na maka-avail ng ating free health consultation. Tandaan na 9 a.m. to 5 p.m. First come, first serve. At kung meron kayong mga dati na po, yung mga latest na mga laboratory result, pakidala din po, ha? Dalhin nyo, okay? So, siyempre, yung mga mag-avail ng free health consultation, the best talaga, magpasiguro kayo ng pambili nyo ng product. Bakit kailangan magpasiguro? Talaga ang tutulong, kung may mga health problems kayo, ang tutulong talaga sa inyo na ma-rejuvenate kayo ay ang ating Power Trio. Pwede pa yan, sabayan kayo ng CR juice, di ba? Yung free health consultation, tulong natin yon sa mga tao, lalo ngayon na Christmas season na. Kaya sabi ko, sige, gawa tayo ng isa uling araw na free health consultation. Okay, kung may tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, text lang po sa 0939-9040717, 0939-9040717. And of course, hindi lang yung good health ang sinishare po namin, ha. Kailangan natin ang mga retailer, mga distributor. Join our business. Napakalawak po ng market ng ating mga produkto. Again, sa mga listeners natin, abangan nyo po yan, yung ating mga event na mangyayari. Dito sa Legazpi City, yung year-end event natin will be on December 16, 9:30 a.m. sa LCC Event Center, 4th floor LCC Legazpi. Paano kayo maka-attend dito? Bumili lang ng isang 30 ml HCI CMD 620 with free lunch. May door gift na po para doon sa mga first 50 na darating, may door gift kayo. And of course, you have the chance to avail our promo. Opo, may mga promo tayong ibababa. So, mag-ready po kayo ng pangbili ninyo. At may, siyempre, lagi tayo niyan, may mga paraffles tayo para masaya ang ating magiging event. Okay? So, yan. Hello kay Ma'am Wida Sagsagat. Saan ka na ngayon, Ma'am Wida? Isa itong napakagaling na nurse na dati nagtatrabaho sa abroad. Saan ka ngayon nakadestino? Ma'am Wida Sagsagat. Okay? So, yan. Ulitin ko lang, anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. And lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, kaya napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And also, yan, sa mga mahilig magkape, kaya ako mahilig talaga ako magkape. Oo, kung ang iniinom nyo yung kape ay acidic, palitan nyo na po ng ating HCI Coffee. Ang ating HCI Coffee, napakasarap niya po at alkaline. Paano naging alkaline yung kape natin? Samantala yung iba daw na kape ay acidic. Pag sila ay uminom, ay nangangasim po sila. Parang mahapdi. Bakit naging alkaline yung ating kape? Because of the minerals. Meron siyang bamboo salt. Okay? So, yan po. And of course, sa mga taong constipated. Yan. Sino mga constipated?
yung mga Medyo malala. talagang malala. Kasi graduate ako sa doctor in drinking and kung ano-anong bisyo, ano po. Maliban lang po siguro sa drugs. Although nakatikim-tikim ako pero hindi yun ganun karami. Pero paano ka natulungan ng ating product? Ito nga po, so desperate po ako kasi puro na lang kung ano-ano pinapagamit sa akin ng asawa ko at hindi naman ako gumaling. Actually, dumating si Sir Richard sa opisina, talagang sabi ko, wala na. So pagdating ko, talagang tinago nila yung, yung produkto. Pagdating ko naman, galing akong hearing, ay medyo masakit yung tiyan kasi siguro sa stress, tense at saka gutom. So pag sabi ko ay, Ma'am Lay, masakit ang tiyan ko, pabili ka ng Ersiflora, agad yung pinapabili ko. So, binigyan niya ako ng tubig at pinainom sa akin. Sabi ko, sige, basta bilhan mo muna ako ng gamot ha. So, ininom ko muna ng tubig. Tapos, pinabayaan niya na ako. After ilang minutes, tinanong niya ko ulit. Sabi ko, kumusta ang tiyan mo? Sabi ko, okay na. Okay na. Ito, yun ang pinainom ko, yung sinabi ni si Richard. Sabi ko, ano na naman yan? Wala, hindi masakit pa rin. Although, nawala talaga, no? So, napaka-skeptics ko or cynical ako sa produktong yan. Parang hindi ako maniwala, basta wala akong nakita. So, yun, parang wala sa akin yun. Kinulit ka? Ang nangyari, kasi ayaw ko, nagpapainom na siya ng tubig na mayroon palang si MD. No? Hanggang sa pinapagamit niya sa akin. Siya, inom ka lang ito kahit kunti lang. Sige, tuloy lang, masunurin ako eh. Baka mamaya hindi ako masundan kung hindi ako sumunod eh. Napansin ko, yung palpitation ko, nawawala. Yung panic attack ko, nawawala. Dati, mula na attack ako hanggang sa gumagamit ako ng CMD ay hindi pwedeng magbiyaya ako ng malayo na mag-isa. Kasi kahit nagbabiyaya ko, bigla kong makaramdam ng kaldag, tapos nagkakaroon ako ng panic attack, namumutla na po ako. At nataranta na po ako. Pero nung naumpisa na kainom na ako ng CMD at saka yung lalo sa CBF din, nawala na po yung palpitation ko, nawala na po yung panic attack ko, at saka naglalaro na ako ng basketball. At saka ibang basketball, naglalaro na ako ng kahit na anong games, no? Pero attorney, yung di ba gusto kang operahan sa puso, ay sa kidney mo na? Alin ba yung unahin? Actually, kidney yung gusto kong ipa-opera. Pero ang sabi ng doktor, puso muna. Kasi kung unang kidney, baka makumatos ako pag inooperahan pa ako ng kidney. Magkano yung kailangan i-ready mong pera para maoperahan ka? Yung sa puso, parang nabibigyan ko doon sa presyo eh. Kasi talagang sa Philippine Heart Center ako na-recommend. So, parang umabot na, kulang lang naman ng milyon yung sinabi sa amin. Pero, parang pinabigyan ako ng problema eh, no? Sabi pa nga sa akin ng doktor, ang heart mo kasi parang fourth floor. Yung first floor at fourth floor, wala na. Yung third at saka second na lang ang nagpapangsyon. Sabi ko, ibig kunting lindo lang ito, collapse na ako nito. Para bang naglalakad ako na kunting lindo lang ito sa buhay ko, makukollapse na ako. So doon ako na talaga parang nawala ng pag-asa na para palang walking time bomb pala ako, no? Lalakad-lakad ako to, tapos biglang may magulat lang sa akin ako, magkukulaps na pala ako at saka atakin ako. Pero attorney, nung pinapainom ka ni madam ng ating CMD saka CBF, ilang weeks ba o months mo naramdaman na okay ka na talaga? Kasi hindi ko naman alam na pinapainom niya ako. Napapansin ko lang, pero siguro mga months yun. Mabot ng months. Oo. Kasi napapansin ko kasi may bala sa tubig pagka dinamihan niya eh. So, hanggang sa nasanay na ako sa lasa ng CMD sa tubig. Pero wala akong iniisip na gagaling ako or mawala yung mga ganong karamdaman ko. Ano? Kasi pag naramdam ko ng panic attack, hindi lang po yung panic attack eh. Nagkakaroon din ako ng stress sa sakit ko. Parang ang tingin ko, masakit ako. Hindi ako pwede magbuhat, hindi ako pwede hindi ako maglakad. Pagdating sa korte, matanong na ako ng judge ng 3 beses na mumutla na ako. Kung saan napapansin ng judge yun. Sasabi niya, you better take seat muna, Atty. Lovely. Tawag ko ibang kaso. Nagkaroon kami ng ganong sitwasyon, no? Pero ngayon, bumabanat na ako sa... Bali, ilang taon ka nang nagte-take ng product natin. Power Trio na yun, attorney, di ba? Oo, Power. The combination of CMD, CBF at
yung ating juice at siguro nagdi-detox ka na rin, CR juice. Oo. Pero ano yan? Ilang taon ka ng user ng product? Since 2017, nag-umpisa na kami noon. No? Although hindi sa 6 years? Yes, so actually may time ako na na-recommend ako ng inom ng 50 a day ba? Or 100 plus a day? 150 drops a day. 100 plus a day kasi nagkaroon po ng bula ang aking urine. So, pinagamit po ako ng 100 plus a day in 7 days. After 7 days, nahinto ako, gumanda na po yung urine ko. Wala na po yung bula at saka yung amoy. Gumanda. So, hindi nangyari yung operation sa kidney at sa heart. Tama ba, attorney? Pero, nung nakita kita before, medyo haggard ka. Pero ngayon, parang bumata ka. Anong sekreto talaga? Una, nag-isip bata. Hindi actually. Hindi ko na napansin, hindi ko masabi na itong CMD or or produkto natin. Pero isa sa dahilan kung bakit nagkaroon ako ng confidence sa sarili na wala lang akong sakit, kung mayroon man, nandiyan ang CMD. Basta may maramdaman lang ako, kambate ako basta hawak ko CMD at saka CBF. Kahit na saan kami napunta na kami sa bundok, sa Mindanao, walang ang pagkain doon, alanganan, no? Nag-CMD lang kami at saka si BF survive namin. Nakalabas kami doon sa gubat na medyo naligaw kasi kami. So, kahit na nanginig na ako kasi natakot na kami kasi gabi naggubat pa kami. Pero sa CMD, talagang nawawala yung aming nervyos. Pero attorney, nung na-COVID ka, nakala mo mamamatay ka na, anong nag-save sa'yo? Ito pa, isa pa, na hindi ko makalimutan talaga, noong July 2020. Year 2020 kasi yun ang pagputok ng COVID. Yung nakahawa sa akin, patay na siya. Pero ako naman, nung peak yata yun, hindi ko lang alam kasi hindi pa ako na-test nung araw na yun. Bigla ako namutla at pakiramdam ko huminto yung tibok ng puso ko. Sabi ko, paano ko gawin ito? Wala akong alam na gamot. Ang nangyari, naisipan ko ang CMD na aking inumin. Pero hindi po patak. Kinutsara ko po ito kasi wala na ko talaga nanginginig na ko, parang paunti-unti nang dumidilim yung paningin ko, parang unti-unti nang wala na ako ng lakas, parang matutumba na ako. So ininom ko isang kutsara ng CMD. After ilang segundo lang, seconds or minute, siguro 1 minute siguro, bumalik yung magandang kulay na aking kamay, no? Kung yun lang kasi tinignan ko kung makita ko pa mukha ko siguro sa salamin, baka sobra pa sa putla ng kamay ko. So bumalik, gumanda ang pakiramdam ko. So okay na ako, umalis na si Ma'am Lay kasi okay naman ako. After 4 hours bumalik ulit, parang huminto ulit ang tibok ng puso ko at namumutla ulit ako. Isang kutsara ulit. Ininom ko yung kutsara na CMD. Oo, talagang kuwan, bahala na. Tapos nakuan yun. May CBF to yung tanghali na. Pero nung umaga, isang kutsara CMD, pang tanghali, isang kutsara CMD. Yung sa kuwan na, sa gabi na, ay kutsarita na ng CMD ang nainom ko at saka CBF. Yun po ang nagkuwan sa akin. Parang nag-maintain, no? Hanggang sa Monday, nagpa-swab test ako. Pag-result ay positive ako at on the way to pneumonia na pala ako. So sa tingin ko, kung wala siguro yung CMD at that time, pag collapse ko, sigurado tuloy yung sa pneumonia. Kasi sabi nga ng doktor sa akin, pneumonia ka na, pero galing ka nag-umpisa pa lang. So kailan yun? Lunes ng umaga niya ako na-examine. So nangyari nung sa CMD ako ay Sabado ng umaga, tanghali. Sa Linggo, may halo ng tubig yung CMD ko. Nung Lunes, positive ako at saka grabe ang resita sa akin ng doktor tungkol sa mga erythromycin at saka sa pneumonia kasi pneumonia na daw talaga ako. So kita mo, pneumonia ako. Kung wala kong CMD, sigurado yun. At nung Sabado na yun, critical na ako noon, sigurado yun kasi pakiramdam ko kasi magkukulaps na ako kaya sabi ko sa sarili ko, kaya ko to kasi hindi pa naman ako nakabilin. Pero kahit gano'n pa man, kasi hindi natin alam ang buhay Yes. So nung nangyari yun, na parang putlang-putla ako, hindi ko alam anong gagawin ko, wala kong gamot na inumin at ramdam ko talaga paghinto ang tibok ng puso ko. Grabe, ano?
Pero yan, attorney, nang dahil sa experience mo sa ating product, ngayon naging pusher ka. Anong message na, kasi mapapakinggan to sa aking mga radio program, ang dami ngayon na kailangan matulungan natin, lalo na the number one cause of death ngayon is heart disease, Yes. 'di ba? Yung sakit ng mga may hypertension, kung hindi stroke, heart attack. Oh, yan, mapapakinggan ka sa Bicol, sa ibang radio program ko. Anong message, magandang nakaka-inspire na message mo sa mga taong hanggang ngayon hindi pa rin sila nagtatry ng ating product? Nako, kung hindi ako nagtatry ng product na ito, baka hindi nyo na ako maririnig ngayon. Kayo kung gusto nyo pa maririnig, itatry nyo ito. No? Kalo sa kapwa ko lawyers, hindi natin i-deny, palagi po tayo may stress. Lalo na kung litigant lawyer ka katulad ko. Kung siguro ang trabaho natin bilang lawyer ay nasa opisina lang, magnotaryo lang, o kaya doon sa company, as company lawyer or HR, hindi ko naman na-underestimate, pero less ang stress doon kaysa litigant. Pag litigant lawyer ka, doon sa korte parang hindi mo alam ano mangyayari, may akala mo, anticipate mo, pero iba pala ang mangyayari. Pag uwi mo, grabe, tataas ang sugar mo because of stress, papagod ka, at ang tanging panghawakan ko lang para ma-overcome ang pagod, CMD lang. Kung walang CMD ito, matagal na rin siguro din ako. Dahil sa trabaho ko, awa ko ba, sa hindi naman maalis ang stress talaga sa being a lawyer. Ito po yung trabaho namin, no, mga kapwa ko lawyer. Trabaho po natin na bayaran po tayo para problemahin natin yung problema ng iba. Para batay mukhang pera, no? Pero sa totoo lang, pag utusan po tayo na problemahin natin yung problema. Ayan, medyo putulin ko na muna. Ang napapakinggan natin, Attorney Nestor Loable, na dating pilosopo dahil siyempre isang attorney. Pero God has a way na kung ikaw ay gustong tulungan ay ipapakilala rin sa iyo yung product. And of course, hello kay Ma'am Floriden Kalimlim and Ma'am Jinky Revilla, yan, batchmate ko. Marlene Aison and Sir Ruben Gongona. Musta na kayo, Ben? Oo, hindi ko mabasa lahat ha. Pero dito tayo kasi medyo na yung aking time dahil nga dito sa nag-brown out dito sa aking kaharian. Kaharian. Oo, kaya anyway, sa mga listeners po, wait lang ha. Number 38. Oo. Yung iba hindi ko na mababanggit kasi medyo kakapusin tayo ng oras. Pero dyan, sa area ng Camarines Norte, may dagdag tayong pharmacy na malakas kaagad mag-retail ng ating product dyan sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. At ulitin ko lang, mga taga-Legazpi, free health consultation tayo ngayong Friday, November 24, 9 a.m. to 5 p.m. dito sa CMD Center in Legazpi. May mga nag-text sa akin, sasagutin ko na lang kayo through text. Ano po? Oo, eto, pakinggan natin, mga center natin. Okay, para sa pangangailangan natin ng mga CMD products, bumisita lang dyan sa area ng Camarines Norte, CMD Office at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, Infant Tugos Elementary School. Sa Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Casorog Checkpoint. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. And mayroon tayong mga authorized na mga outlets sa Farmacia ni Kiana, Centro Robinsons, in front Municipal Hall. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Batobalane, Paracale. Lilian Salen, alias General Merchandise, Procuan, Barangay Batobalane. Mr. Holito Limpot, Porok 6, Lara Jose Panganiban. Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Porok 2, Lagon. Sa Doctor's Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Margel's Pharmacy sa Centro ng Mercedes, Camarines Norte. CJ Pharmacy, Matacong, San Lorenzo. Ruiz
Camarines Norte. Salvico Pharmacy in front Labo District Hospital sa Barangay Talubatib, Labo. At sa Camarines Sur, Ayan, babasahin ko na para mas mabilis. Camarines Sur, Door 3, hanapin lang, mga CMD Center po. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. May CMD tayo sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing sa LNL Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. CMD Center at Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabua. Meron tayong CMD Center sa 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City at sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torre Palma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie De Luna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, si Amdistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes at sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Sa Masbate, Ma'am Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Si Amdi Center natin, sa second floor, CS Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front BDO. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, Alice Amor, Porok 7, Barangay Bagumbayan, Masbate. Yung, andyan ni si Ma'am Annabel Maquiñana, Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon, CMD Center, Ma'am Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, in front, Iglesia ni Cristo Chapel, Rosemary Haji Wellness Hub, St. Vincent Compound, Bibingkahan, Sorsogon City. Of course, diyan sa Magallanes, Sorsogon, TGP Pharmacy, Magallanes, Sorsogon. Sa Butika, diyan mismo yan, sa Buitison Street, Magallanes, Sorsogon. CMD Center at Adobis, Kasiguran, in front of Kasiguran Technical Vocational School. CMD Center at Father Gomez Street, Barangay San Pedro, Irusin, Sorsogon. Oo, yung dito sa Santo Domingo, Albay, CMD Center at Unit 4 Building B, Purok 1, Villa Maria Compound, San Isidro, Santo Domingo, Albay, atap DM Mixer Spain Center, Michelle Biesca, CMD Saki Center, sa AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Albay. Ang aking center sa Legazpi City, second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Grocery, atap Denver's Computer Shop. Tandaan mga taga Legazpi, yung mga dito sa malapit sa akin, free health consultation po tayo ngayong Friday, November 24. CMD Center in Legazpi City, 9 a.m. to 5 p.m. Yung may mga latest laboratory result, pakidala po ng inyong mga laboratory result, okay? Okay, yung iba ay sa susunod ko na babasahin kasi. Oo, ano tayo, nagulo yung aking schedule. Anyway, pwede pa rin kayo mag-text sa akin sa 0939-904-0717, 0939-904-0717 at iti-text back ko na lang kayo, ha? Kasi naubos yung aking oras. Hello kay Ma'am Lisa Molod and Jessel Digno. Ayan, maraming salamat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat. Inyong napakinggan ang programang CMD, Kalusugan at Kabuhayan. Makinig po tayo muli sa susunod nating pagsasama-sama. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.
Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number